Wala kami yung matitigas sa mga balat namin ang mga problema. Yan, sige. They go wild. Kasi kayo sa ng sayo, tapos mag-wild na kayo dyan. Let's go. Up, down, up, punch, 1, 2, ikot. Direct na. Okay, go. 5, 6, Last. 7, 8. 1, 2, 3, stop. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. May costume ka na? 1, 2, Pang 3, retro? 4. Last. Hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 to the side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, snake. Aywa! Ulit! Ay, sorry. Ganda ng picture to ah. Side! Yung tinaas mo na yung ginawa mo. 1, 2, 3, 4, 1. Kaya namin nakita eh. Lap! Ulit! Tama si Tito ano, bali kayo. Dance, dance! Okay, punch! 1, Dance, dance! Boom, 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 boom! Side! Boom, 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 boom! Ako ito, Edmond. 1, 2, 3, Clap, clap!